welcome back to our channel. So, ayan, kamusta po kayong lahat? So, another mukbang videos na naman po tayo. So, 1 week po ako nagpahinga sa pagmumukbang dahil sa kadahilan medyo naging busy po. So, ngayon magbabalik po ulit tayo sa pagmumukbang. And for today's mukbang, guys, ito hindi ko pa po ito na mumukbang sa channel ko. Ginataang tilapia. Ayan. Tapos meron siyang gulay sa top. And ito, sizzling chicken na wala na sa sizzling plate dahil inilipat ko na po dito kanina. Ay, let's eat! I'm so excited. Magkakamay lang ako, guys. So, ilalagay ko lang dito yung kutsara. Ayan. And dito sa may sizzling chicken. So, let's eat! Kain na tayo, guys. Meron din pala ako dito sausawan para sa ginataang tilapia. Patis na may sili. And meron akong fruits, ayan, pakwan and papaya. So, let's eat. Kain na po tayo. Unahin ko na itong tilapia. Ginataan tilapia. Let's eat. Kain na po tayo. Yamis ko mag-film, yamis ko mag-mukbang talaga. Harap. Ang tagal ko na din hindi kumakain ng ginataang tilapia. Usually, puro prito o yung sabaw, yung may sabaw na ano, sinasabawan na may sampalok. Sakto lang itong sausawan ng patis. So, ayan. Hindi ko sinabawan lahat yung kanin ko. Kasi, titikman ko mamaya yung sizzling chicken. So, yung part lang nakakainin ko, yun yung sinabawan ko. Ang taba ng isda. Yung tilapia ang sarap.
So mukhang mabibitin yung kanin ko. Kukuha na lang ako. Kaya lang careful kayo sa tinig. So, and guys, nagkulang yung kanin ko. So, kukuha ako ng kanin para naman susunod chicken. So, papalitan ko na to para hindi na din sama-sama yung lasa. So, ayan guys, kumuha ako ulit ng panibagong kanin. Malinis na plate din. And, ayan, bumaba pa ako kasi sa baba pa yung kwarto namin nasa taas. And, bumaba pa ako para hindi ako prepared sa rice. Mas dinagdagan ko dito sa ulam. So, ito yung sizzling chicken, guys, na wala na sa sizzling plate. Guys, ito yung secret recipe ng biyanan ko, sizzling chicken. Yan, super sarap nito, guys. Yung amoy niya parang chicken curry. Pero hindi siya chicken curry. So, kain na tayo, guys. Sarap. So, sa mga nagsasabi na kung bakit daw actually yung dahilan kaya dinadamihan ko yung pagkain ko sa harap kasi sa baba pa yung kuhaan na pagkain, so para hindi ako pabalik-balik. And sa salitang mukbang, wala namang sinabi na kailangan ubusin mo lahat. Ang importante po, marami kang pagkain dyan sa harap mo. At yun, nag-video ka habang kumakain. Yun po yung meaning ng mukbang. So, sa mga nagsasabi po na hindi ko daw inuubos yung pagkain ko, huwag po kayong mag-alala kasi hindi yan nasasayang. Pagdating po ng gabi or tanghali, kung anong oras man ako mag-start magmukbang, sa next pagkain namin, inuulam po namin yan. So, ayan, wala pong nasasayang. Huwag po kayong mag-alala kasi ayoko din po nang may nagsasayang ng pagkain. So, huwag po kayong mag-alala. Kailangan nyo yung pasensya nyo. Kumain na to pero gusto niya ng potato. Grabe na parami yung kain ko.
Busog na ako guys, and ubos ko na po yung kanin ko. So, inulit ko, lahat po ng tira ko ngayon, uulamin pa namin mamaya. So, huwag po kayo mag-alala. Hindi po kami mapagsayang ng pagkain. So, ayan. Para hindi lang po ako pabalik-balik sa baba. Kasi nga po, nandito sa taas yung kwarto namin. So, kain naman tayo ng fruits guys. Ayan, tapos na akong kumain ng rice. Super sarap, super nabusog talaga ako. Kain naman tayo ng fruits. Tikman natin tong papaya. Ang tamis ng papaya. Yung papaya sobrang tamis. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. And please, pakilike po itong video kung nagustuhan nyo. And of course, don't forget to subscribe to our channel. See you in my next video. Bye-bye!